Hi guys! Welcome back to my channel. Again, it's me, I am Borai. So today, mag-upload tayo ng series of videos. So, basta madami yun. So, ito na yung unang recipe na gagawin natin. So, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng homemade mayonnaise. So, ano-ano ba yung mga ingredients natin para sa ating homemade mayonnaise? So, ito siya in 3, 2, 1. Boom! Okay, so ang mga ingredients natin para sa ating mayonnaise or homemade mayonnaise ay meron tayong egg yolk, isang piraso lang, tapos meron tayong acid. Gagamitin natin yung acid para ipag-bind natin or emulsify natin yung dalawang ingredient na mahirap paghaluin. And then at the same time, meron tayong oil. Ayan. So, yung iba, olive oil, ganyan, canola oil, basta yung neutral oil yung gagamitin nyo. Pero masarap pag olive oil. Tapos, meron tayong salt, pepper, tapos konting sugar. Tapos, pwede nyo rin siya lagyan ng mustard kung preference nyo yun. Pero, basically, ito lang yung kailangan natin para makagawa tayo ng mayonnaise. Okay? So, let's start. Set aside ko muna yung ingredients. Lagyan natin sa gitna. So, mag-start tayo sa isang egg yolk. And then, lalagyan natin siya ng lemon juice. Ayan. Pag walang lemon juice, pwede naman yung calamansi. 1 tablespoon. Pwede rin vinegar. Okay? Tapos, i-break lang natin yan. And then, beat natin siya or i-whisk natin siya. Hintayin lang natin siyang mag-light yung color niya. Ayan. So, medyo frothy na siya. Na-incorporate na rin dyan yung ating emulsifier na acid. So, yung pag sinabi kong acid, yun yung lemon, calamansi, ganyan, vinegar, okay? Tapos, pwede na tayong mag-add gradually ng ating oil. Pag nag-add tayo ng oil, konti-konti lang, guys. Ayan. Kasi pag binigla nyo yan, mahihirapan tayong mag-mix ng oil at saka ng egg yolk. I-whisk nyo lang ng ganyan. Wait lang. Papalit tayo ng bowl. Mahirap pag-whisk. Ayan guys. So, nagpalit ako ng bowl. So, whisk lang natin siya. Hanggang sa lumapot siya or mag-whisk tayo. Ngayon,
Kapag nakikita nyo na parang nahihirapan siyang mag-emulsify at para mag-whiten siya, kung kulang yung nilagay ng lemon kanina, pwede kayo magdagdag. Pero konti-konti lang guys. Drop lang ng konti lang na vinegar. A few moments later. Ayan o, guys, medyo nag-lighten na siya kapag nabibig siya. So, matagal lang talaga yan guys. So, balikan ko kayo in a few. Magbibig pa ako para di lumaba yung video. Na-consume ko na lahat ng oil, total 1 cup. So, more beat, more fun. Malapit na siya. Medyo lumalapit na siya. Ayan lang. Ayan, parang kulang pa ng oil. So, nagdagdag pa tayo. So at this point guys, pwede na tayo mag-season. So lagyan na natin siya ng 1 teaspoon ng salt. Yung fine salt yung gamitin nyo guys. Tapos ako, okay lang sa akin na magkaroon ng black speckles yung aking mayo. Kasi mas gusto ko rin yung lasa ng bagong grind na pepper. Pero para mas maging siya puti, gamitin nyo yung white pepper kung ayaw nyo na may mga black speckles na nakikita. Ayan, dito pa tayong konting oil. Pagod guys ha. Ayan o. Ayan. Malapit-lapit na tayo sa katotohanan. Yung kabibigong-tong. Hindi na lang. Malapot na siya. Sige, go. So, gano'n lang guys. Kung gusto nyo makakuha ng maputi at malapot, tsagain yung magbati. Ayan. Pag napagod sa isang kamay, yung kabilang kamay naman, pwede naman yun, di ba? Sanay naman kayo magpalipat-lipat. O, sige, go. Nagkat ko tayo ng oil. O, di ba? Pag mas madaming oil, mas maganda. Ayan. Na lumalapot na siya, tumuputi na siya. O, kanina nagsimula tayo sa yellowish color. Ayan. Tumuputi na yung ating mayo. Konting oil pa. So, pag ganito na guys, pwede na rin kayo magdagdag ng mustard kung gusto nyo siya maging lasa na yung napipili nyo na commercial mayo. Pero ako, hindi na ako namin na mustard. Ayan guys. Pabigat na siya. Konting oil pa, konti na lang.
Ayan. So, ang dami nating nagawang mayonnaise. Diba? Ang dami-dami niyan. Sa murang halaga, meron ka na ng mayo. Yung mahal-mahal ng mayo ngayon. Diba yung brand na LC? Mahal siya. Oh, ito, ang dami na, oh. Meron ka ng worth na 1 cup ng mayo. Pwede na yan pang chicken salad, pang sandwich spread. Okay? Kalimutan ko lagyan ng edit ko muna ha. Kailangan ko lagyan. Okay, lagyan natin ng konting sugar. Konti lang. Para ma-balance out lang natin yung konting asin. Galing ko sa vinegar natin sa ayan guys. So kapag nakikita nyo na nag-swirl kayo, ayan o. Ayan, nasa ribbon stage na siya. Pwede na yan. Pero kung gusto nyo mas malapot, sige pa. Pero ako yung ganitong lapot, yung ganito kaputi, I'm very satisfied na. So pwede na itong gamitin pang dressing or pang spread. Okay, so ay, tumalsik. Thank you for watching guys. So, next recipe na tayo. So, panoorin nyo yung next video. So, bye! Subscribe to my channel.